magandang gabi sa inyong lahat. And ako ay nandito ngayon sa saan ako? Sa Kabungan, Anda, Pangasinan. So pinapunta ako dito kasi pinag-drive ko sila papuntang Alaminos dahil bumili sila ng mga gagamitin dito sa bahay. Dahil nagpapa-renovate sila. So yan, makalat dito ngayon. Yan, nandito sa labas yung mga gamit. Dalawang rocking chair. Lokso. Okay, nandito silang lahat. May meeting di Avance. Okay, pasok tayo dito. Hindi, tama lang. Pag may ilaw. Ito, maganda na yung ating ginawa ng paraan muna. Pati itong screen, medyo okay na. Maganda na rin. Itong pinto, okay na rin. Ito. Ayan, pinakbak na nila ang... So, dati, ang nakalagay dito ay mga vinyl. Ayan. Pag may makita kayong kakaiba, huwag nyo lang pansinin kasi may mga gumagala-gala dito hindi natin nakikita. Okay? So, yan. Ito mga cement at saka tiles. Iwan ko kung nakikita nyo. Medyo madilim na kasi. Medyo naggagabi na. Ayan guys. So, hanggang bukas lang muna ako dito. And uuwi din ako bukas ng hapon. Kasi yung dalawang kapatid ko ang naiwan dun sa Dagupan City and yung aking girlfriend. So, babalik ako doon sa Dagupan bukas. Okay? So, habang nandito ako, dito ako, di ba? Okay, so labas na tayo. Si sister lang siya. 95. Oh, buri. Ano si Swami Tabay? Siya. Yeah, it's the morning here. Medyo maingay dahil nagpupukpok sila doon mga carpentero. And update lang natin dito sa master's bedroom. Ayan. So, may tiles na dito. Saka yung ceiling hindi ko nakapakita kagabi. Ayan. Okay. Ayun, mga inanay yung mga cabinet. And dito sa kapila. Okay. So dito, okay pa naman yung ceiling. Ayan, bahay ng auntie ko. Si Auntie Auri. Bahay ng pinsang ko doon. Ayan. Dito, bahay ng mga pinsang ko rin, mga tito ko. Doon, bahay ng lola namin. Lolo at lola. Ayan. So, yung ginagawa na lang nila is yung sa sala naman. Dito, wala pa dito.
Pero yung mga ceiling okay na. Iikot ko lang kayo dito sa aming bakuran. Okay. So yan, ito ang aming dirty kitchen. Ayan. Tsaka dito sa kantong to, dyan ako umiihi. Ayan, mayroon tayong langka. Puno ng langka. Atis. Ito pinaglalagyan ng suka. Dati. Yun, may puso kami dati. Kaya lang, nung wala kami dito, nasira na kasi walang gumagamit. And nandito si Luxo. Lucho Libre. Ano? So, nandito yung mga gamit namin iba. Kasi walang mapaglagyan doon. At saka ito ang aming dining table dati. Kaya lang nasira na dahil nga wala kami dito lagi. Nabulok na. Ayan o. May butas na. Ayan. Maganda to dati. Okay, ikot tayo dito. Dalawang rocking chair para sa mga senior citizen. Ito ang aming main door. Mga puno ng sampalok. Saka ito ay hindi ko alam kung alam niyo ba to. Alam pa tayo dyan. Yan, may atis, malunggay. And ito ay alam niyo ba kung ano yan? Do you know what kind of fruits is that? Ang tawag dyan ay ice. Yan ay isang maasim na pampaasim. Pwede niyong pang sinigang, pang sigang, and ito naman ang aking room. Okay, may malaking sampalok din dito. And doon is yung dagat. Medyo malalim ngayon ang dagat. So ito ang ginagamit naming CR ngayon. May tao? Wala. And hello? Hello, hello? Pero dati meron na talaga to. And may CR na talaga dyan dati nung dito pa kami nakatira. Ayan. Ito yung aming swimming pool nung bata pa kami. And we have a coconut tree. Yun. Ito yung master's bedroom. May mga chicken. Nagtatago. Hey. What's up?
Ang ganda ng kulungan nila. And here we are sa aming dirty kitchen. Umikot lang tayo. Okay. So that's our backyard. Or anong tawag doon? Hindi lang backyard yun kasi pumunta tayo sa harap at gilid ng bahay. So that's around the house. And kinagat na ako ng mga langgam. Okay guys, so later. Sorry, nausukan na alikapukan ka na. Okay, so it's 11:45 and nag-lunch na yung mga nagtatrabaho dito. And so habang wala sila, winalis-walisan ko muna itong mga tiniktikan nila and malikabok. And mahina pa naman yung aking baga dahil sa wala akong exercise. Dahil kapag nag-exercise ko, mahihilo ako. Wala akong training partner, so hindi ako makapag-exercise ng solid na exercise. So kaya kapag nag-exercise ako, kapag naramdaman ko nang nahihilo ako, stop na. So yun. Okay guys, tapusin ko lang itong winawalis ko and huwag ka na munang manood kasi maalikabukan ka. Okay, this is my run. Pero grabe naman yung ano nila. Sa 15 magkain ng tayo naman sa amin. Kasi magkasiyak kami. Ay, that's dirty, oh. Oh, hey, sorry. Sorry, mama. Sorry, mama. Kala nila pabula. Pabula na.